So ngayon guys, ay gagawa na naman tayo ng isang bagong tutorial na OPM song naman tayo guys. So ang gagawin nating tutorial ngayon ay bakit nga ba mahal kita ni Rosel Nava. Tama ba guys? So yun ang ating gagawin natin na tutorial ngayon guys. So isa itong request ng ating taga-suporta. So maraming salamat sa pag-suporta mo. Sa ilalagay ko yung pangalan niya dyan sa baba. So and then kung kayo ay mga bago pa lang sa channel ko, so pwede din kayong mag-request ng mga gagawa natin ng tutorial na kanta. So hindi na natin papatagalin, sisimulan na natin. So dito sa tutorial na to eh tuturo natin yung plucking patterns ng kantang Bakit Nga Ba Mahal Kita, and then plucking patterns. So paano ba yung plucking patterns na intro ng Bakit Nga Ba Mahal Kita? So ituturo natin yung intro and then yung lahat ng part ng kanta hanggang sa huli ng tutorial na to. So simulan na natin agad sa intro. So ang mga gagamitin natin chord sa intro is D, and then D over F sharp, and then G, and then E minor, and then G, and then A. So yun lang guys yung chords ng intro niya. Intro. So bago ang lahat pala guys is may capo tayo sa 3rd fret. So yan yung sa original na kanta. And then para maging sintunog nitong sinuturo ko na kanta. So intro na tayo guys. So D. So ang play natin sa D is ito lang. So bass. Then sabay yung sa scale sa baba. Tap. Hammer on. So ganun siya. And then D over F sharp. So kagaya lang din sa D, kaya so magpapalit tayo ng bass. Yon. And then sa G magiging ganito. So tagay mo to dito, and then 5 fret, 5, 3, and then 2 second, and open, ganito siya, and then E minor, and then A minor, E minor, and then G. So yun yung rotation ulitin natin. So sa D, and then G, 5 3 2 0, tapos E minor, E minor, and then G, and then A. So yun siya. Punta na naman tayo dun sa verse niya. So pagkatapos ng intro, play ko muna bago i-play yung verse para malaman nyo kung paano papasok yung kanta. So play muna natin yung intro. So ang pagkakasunod-sunod pala ng chords ng verses D, and then D over F sharp din, and then D minor. So kung ganito yung trip nyo, so pwede din naman yung ganito. Tapos G, and then G uli. Inaalay buong puso, gaya ka lang, lahat ay gagawin ko. Pagkakasunod niya, no? So D sa verse, D over F sharp, and then B minor, and then G, and then repeat G, and then E minor, and then G, and then A. So sa strumming pattern guys, so ganun.
bago pumasok yung chorus, pwede kayong kumuha ng habang nag-i-strum kayo, so pwede nyo kunin tong. So yun, bago pumasok yung chorus. Bago pumasok yung chorus. Chorus, magiging iba na yung strumming pattern niya, magiging half step ata to. Tig to two count lang yung lipat. Bakit nga ba mahal kita? So yung rotation ng chords niya is G. Bakit nga ba mahal? Sa pangalawang rotate ng chords is mababago na yung chords ng chorus. Bakit nga ba mahal kita kahit na hindi ka napahingan damin mo sa pagdating ba't baliw na baliw doon, ba't baliw na baliw ako sa'yo, yun maging F sharp, ba't baliw na baliw F sharp minor, baliw na baliw ako sa'yo B minor. So kung hindi kaya yung F sharp na flat, so pwede naman yung ganito. So kung hindi kaya, so ito fourth fret, fifth string and second string, fifth string and fourth string, and then second fret ang third string. E minor. Tapos babalik ka din sa parang ito. Chorus, ulitin natin. So bakit nga ba mahal kita kahit na tangin na namin mo, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka na iba, pagbalik-balik ako sa'yo. Yun lang guys, and then magre-repeat na yung refrain, verse, and then chorus, and then may tuturo ako sa inyo na magbabago dun sa last part na chorus na tataas. So sa last part ng chorus, so add ko lang to guys yung sa may papalit ng note sa may last part, yung sa may bakit nga ba mahal kita. So yun. So, bali, diba, third fret yung clip natin. So, bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba. So, ma-adjust lang ng clip, pero yun pa rin yung chords sa fourth fret. So yun lang guys. So salamat sa pagnood nyo. Sana ay natutunan nyo ang aking magulong tutorial.